Yan na, makakuha kita. Question Impossible na akong na segment na na-invento para direct matalsik nga di trabaho. Yeah, please get one and pass. Ay, lana pag-abri ha. Okay, tikit ko na. Kahit fortune cookie. Oo. Fortunately. Unfortunately. Game. Ini, kung lang nihahalo na musically related or bahala ka mo kung ganyan yung gusto i-relate. Ano it mas epektibo? Panukot or panumboy? Why? Manukot or itipik? Makuri manukot? Kung panumboy, Masayin lano. di rin man ka... lalaki mandaan. Mas epektibo mo panumboy. Oo. Kumbaga, kung may ginaro ka, tutumbuyin mo good para... Makurit panukot. Sige, amo gadla ko gamit pero... Nahuman ka na ba kung napiyong ka or nahuman ka na isa no ka kung pumiyong? Why? Otron mo ba? Nahuman ka na ba? Realize ko. Nahuman ka na ba kung napiyong ka or nahuman ka na isa no ka pumiyong? Why? Hindi rin ito sitwasyon. Depende ako. Sige, taga akong sitwasyon niya. Ano time kung nahuman ka na isa no ka pumiyong? Kung nag-ano ka? Naman kanay. Balik na rin nga, napi yung kanay tapos suman. Oo, nahuman ka na. Nakarigo ka nga, natutubukan tubig. Napi yung kanay. Wow, safe. Parte panhulos lagi ako na. Oo. Ano sa natin sa? Kung nahumang ka na isa no ka pumiyong. Usually, kung nasasamarang ka, hapdos nga, ni kahumanim ka sa mar, buti alcohol, napi yung kanay. Uy, natigdaan na to. Asya ko rito. Okay. Okay. Di ba? Game, ganado. Safe na safe. Oo. Amen. Ano it mas makatol, kuto or utang? Why? Utang. Utang. Kaya wala ko paki-experience ko to. Mawaray gyap ako gyap. Ito na good. Na-slide la. Siguro makadi ka utang na lang. Utang la. Kaysa't kuto. Pero parang si Toada tim ulo, di ba? Oo. Di nuno nakat Outer utang, and kuto. inner. O inner. So, mas makatulgod talaga sa inner. Kaysa outer. Exclusive la ulo. Kaya na hain tim kuto ya. Napakihana ako. Hindi rin malaki ulot ato, ulot mo. Bangin na ba mga dinitim barangas? Pwede. Hindi kukutog Pwede. yap, dinitim irok. Aubos na mga buhok. Aubos. Mas paginaw. Terno. Kalbog yung paubos na. Eh, ba, rekoto. Ano ito, Bons? Weekly kung monthly ito? Adik sigurado nga. Waray, I would made that ato ubos aquarium mo resolud. Adi man, nakangigapay mo ya. Okay, last question natin para question impossible. Gingagabi-gabi mo ba? Why? Alaga dito. Gabi-gabi ko ito. Kahit pagkakaturog ito tao, gabi-gabi ko talaga ito. Di rin pwede ka maturo. Di rin pwede tao. Waray man nagyangyakan ng Oo, pagkaturo. wari man. Nag-specify liwat. Why da? Yun kaya, no? Why man la, oh. Gingagabi-gabi mo, good. Labi na't panihapon gayap. Gabi-gabi ko na't panihapon. Di naman pwede Goal. kuhan. Wala rin pag-specify. Gabi-gabi. Gabi-gabi man. gabi-gabi. Panihapon. Pagkaturog. Pero gabi lang kasi. Mo nga ni balit. Kaya ano? Wari man panihapon na udto. Mo. Panihapon gabi, manggod talaga ito. Mo gingagabi-gabi. Gagabi-gabi mo, good panihapon. Hindi man abot gabi. Damo, actually. Balit, mo lang to balit ya. Salamat ya ha.